Okay guys, so good morning. So welcome back to our channel. Today guys, i-unbox natin to yung delivery ng Intrigo. Previously, yung plan natin sa Globe is ito, yung HUAWEI Y6. Yan. So nag-end na yung contract natin kasi nakuha natin to 2 years ago. Yan na. So 13 MP siya. Yung 13 MP siya yung megapixel niya, 13 MP sa front. So today guys, nag-renew tayo ng contract with nag-renew tayo ng contract sa Globe. Yan. So we will check. Charge ko lang muna to yung all. So we'll unbox na. Kita mo bed. Ayan. Ito bed. Dito kami tayo. So yan, naka-box. So unbox natin. So nag-confirm sila January 1 nung pumunta tayo sa hiding place. So they confirmed January 1 after January 6 after 5 days na-deliver nila. Yan, medyo may sira lang yung box. Yan. Yan, iinom siya. Sige. So ito na guys, unbox na natin. So naka-plastic. Yan. Paper bag. So naka-paper bag siya na Globe. Ito yung phone. At mayroon siyang mayroon siyang kasama na small na box. So we'll check later on kung ano to. Okay? Check natin yan. Widen. Yan. So check lang natin. Surprise lang naman. Okay, so kuha ko ng so ito yung box, pinaka-box ng phone. Ang ganahan nito guys is 48 MP siya, megapixel yung front camera. Perfect. So ang brand is Widen. Yan. So may bubble wrap siya kanina. So may bubble wrap naman ngayon. Yan. Okay. Malaki siya, no? 6.5 inches. Yan. So, Y7p. Yan. Kasi yung ito, may sira na siya guys. Yan, may crack na dito. So, hindi natin siya magagamit for vlogging. So we are investing for this one guys, kasi para mas maganda yung quality. So naka-sealed, no? So ginawa na natin yung yan. And also the main reason why we review this one guys, para if ever mag-file tayo ng warranty, for example sira yung box, sira yung phone, so we have a proof yung video natin na in-unbox natin. Okay, so yun yung phone. Okay, pakita natin. So ito yung charger niya. Yan. So
So, ito yung cable, charger. Ayan. Mayroon pa. Yeah, mayroon headset. So, gusto ni wife yung headset. Ayan. Hindi ako mahilig sa headset actually kasi yung gusto ko yung parang Bluetooth. Mabili siya sa akin ng Bluetooth. Sana as a room. So, ito para kay wife. So, ito yung charger niya. So, check natin siya po. So, ito yung laman ng box. Okay, at meron din siyang parang serial number. Okay? At ito, ano ba to? Ito yung parang pin niya, yung pag-unlock para sa SIM card slot. Ito naman yung tawag dito, manual. So, meron siyang different languages na manual at may warranty card din. Okay. Set aside lang muna natin yan. At ito yung parang cover. Yan. So, cover free casing niya. Yan. So, may free casing siya. So, punta na tayo sa phone. Without further ado, yung phone. So, meron siyang yung guys, yan yung quality niya. Yan. So, meron po siyang tatlong camera, 48MP triple camera. Yan. Wow. Okay, so on lang natin. Wow. So, lagay natin yung yung casing. Wow. Ang purpose ng casing guys, in case na mahulog siya, so meron siyang protection. Wow. So ito yung audio niya, ito yung micro USB niya, ito yung speaker, makita mo? Wow. Ito yung speaker niya, ito naman yung para sa headphone. Wow. Okay, so yan, so English, get started. Okay, United Kingdom, United States lang. Okay, next. Agree. Next. Insert SIM card. Skip ko lang muna yan. So, meron siyang Wi-Fi. So, kunin ko sa Wi-Fi. Ito lang. Hindi lang pagkita sa inyo guys. Okay. Ayan. Okay, so it's connecting. Ano ba? Ano ba? Dua na ako tapos one sa kanya. Dua? Okay. Tapos? Dua ka, okay. Ginis lang mo? Wala ka idea. Kamu na nag-ilis. One? Wala na na islan. Dua niya tapos one. Hindi lang dua kung ko. I-mention mo na yun. Ito type B. Pero siguro. So, yan na lang guys. Skip na lang natin yung Wi-Fi. Hindi ako makapasok. Skip. Skip. Meron siyang print ID. So, enable services. Later. Meron siyang, print scanner. Print scanner niya.
Okay. Diba? Set up as a new device. Yan na. So, naka-on na siya, guys. So, we will connect the, we will connect the Wi-Fi na at we will install the SIM card. Sige. But we'll be back, guys. We'll be back. Okay na, guys. So, na-connect na natin yung, na-connect na natin yung SIM card. Na-connect natin yung SIM card at naka-connect tayo sa Wi-Fi. So, ito na siya, guys, yung final product. So, ayan na. Pre-installed na yung Lazada. Shopee hindi pa. So, yan. Okay. So far okay na okay siya, guys. Ito yung specs niya. Check natin. System update. So, about phone. Yan. So, 10.1 ang yung version niya. HUAWEI Y7p. Resolution niya, guys, is 1560 by 720. Tapos meron siyang 64 total RAM gigabyte na storage. Yung RAM niya pala is 4. So 51 yung magagamit natin. Okay? So yan, yung may print siya, tapos tatlo yung camera niya. Yan. I'll just also share the link, yung full specs niya sa comment. Okay. So next would be this one, the free one. So open na natin. Open natin yung free. Ito yung free. Nakasama. So yung bubble wrap niya, guys, bagong-bago. Yan. So so ito HUAWEI din, guys. I think makokontrol natin yung yan. Oh! Yan. I think makokontrol natin yung lights dito. Yan. So yan, oh. Okay. Yung ball. Ano tawag dito? Night moonlight. Ano ba to? Hindi ma-open? Hindi pa. Okay. So, wow. Ito yung charger niya. Yan. Ito naman yung wood. So, check natin. Stand. Paano ba to? Paso yung Tama ba yan? pwede yung taga-face ang Okay. Yan. Okay. So, lagay lang natin, Ket. Oh! Nagsiga. Nagsiga siya. So, try natin ulit. Naka full charge na ba? full charge na ulit. Ano? Change. Ayan. Tap lang. Mula man na, white, yellow, H. White. Red. Yan. Red na uno. Ano man siya? Yellow. Orange. Tayo. Ito pa yellow. Kita, watch kita. Oh, nan. Puro na ito sa gado. Okay. So, if you like it, guys, thanks again for watching.
If you like it, don't forget to subscribe. Okay. So we'll watch for our next upload. May isa pa tayong ano. Wala. May magnet. Oh, may magnet guys, oh. Oh. None. Oh. May magnet siya dito, oh. None. Wow. Mas like ko yung mas like ko yung box kaysa sa product. Yan. Alright, so let's go and unbox this one guys on our next video. Okay guys, so welcome back. So ito na yung natin yung resolution ng HUAWEI Y7p. Y7p. So naka 48 MP siya with 1080p resolution and 60 FPS frame rate. Yan. So lagyan natin ng lights. Ito yung frame niya na kasama na moonlight. At ito yung kasama niyang free na cover. Yan. So yan yung focus, auto-focus siya. Yan. And we are also using the Boya M1 for the microphone. Yung ginagamit natin ngayon. Hello, sound. Yan. Okay, so thank you so much guys for watching. Yan, yung quality yan. Yan, nag-auto-focus siya. At meron din siyang zoom. Ayan o. Yan, may zoom. Okay, so thanks for watching.